Hello guys, welcome to my channel, Disaya Special TV. Yan ko karoon ngayon sa Iwan, Lahog, Cebu City. Kung bata mo guys, matahan ko pinaytay nga sanding. Yan mo inong kong Pepsi. Oo, ganun guys. Guys, kaya paulay ito. Nagulat ko siya sa kolektor sa St. Peter. Pagbayan ko sa St. Peter life plan ako sa akong loan sa St. Peter. Ako nilulog sa bansada. Ngayon sa Dubai sa guys, ang presyo ano guys kay 60 pesos. Sarap, crispy. Itong malutong, sakto sa lasa. Parang naiyak ako. Subscribe. Bisit lang. Bisit na bisit. Sarap. Sarap nitong sa amin na itong pinaypay. Inom ako ng soft drinks guys para may pantulak ako. At may super pa. Sarap.
Natikman ko itong soft drinks guys. Ang sakit. Sa pamagitan ng susi. Isik lang. Buksan ko na. Moment ko guys. Wow. Refreshing. Ito ang soft drinks ng lahat. Ito ang soft drinks. Na nakakawala sa uhaw ng lahat ng mga tao dito sa mundo. Subscribe niya mo tayo sa akong YouTube channel na Bisaya Special TV. Ang akong channel guys karon update nanay 59 subscriber niya 1,900. Yun. Shout out to guys sa Reabans TV. Shout out to sa South Quezon Studio. Shout out to guys sa atin yung Quezon Sidlak Park Bilag. Shout out ito sa Liz Bilag. Mga Bisaya na sila guys. Kaya ko guys, Bisaya sa ko. Bisaya guys, kay Bisaya ratanan magtinabangay mga vloggers. Tarong guys na upay na muna. Pasayro ang sakyanan nga. Kita rin sa kadalanan. Upay niya sa mga tao guys. Sarap. Buang tunay na masarap. Saging na pinaypay ng lahat. Saging na nakakawala ng gutom.